So, yun, no? What's up sa inyo mga kaipak? Hish! Ayun na. Ito na yung inuta ko sa Shopee. Ayan. So, bago ko ituro sa inyo paano yung Shopee SPAYlater. SPAYlater. Unbox muna natin to. Unboxing. Ayan. Wow! Wow! Kita niyo daw? Apakaangas. Breezy, salamat. Diniramahan mo yung helmet. No, there ain't no stopping us. Fly without boarding pass. Couldn't catch me, I'll be moving fast. Call me a shooting star. Let 'em know you are flying up in a bar. So, yun, no? What's up sa inyo mga kaipak? Hish! Ayun na. Ito na yung inuta ko sa Shopee. Ayan. Dumating na inuta ko sa Shopee. So, ayan. Tuturo ko sa inyo kung paano yung SPAYlater na sinasabi ng Shopee. So, abang-abang na lang na. Breezy Emporium. Shopee, dumating na. Salamat. Unboxing na lang mamaya. 20 minutes later. So, bago ko ituro sa inyo paano yung Shopee SPAYlater. SPAYlater. Unbox muna natin to. Unbox muna natin. So yun, no? Salamat kay Pak Breezy, no? Salamat dahil nag-load ako sa Breezy Emporium Shopee store. Yan, sabi ko, sana may pirma ni kay Pak Breezy. So, yan. Natupad naman. So, salamat sa'yo. Salamat. So, unboxing. Woo! Unboxing. Ayan. Helmet. Parang may stain. Helmet. May kasamang helmet. At clear visor. Yan, no. Pinlock ready na rin siya. Clear visor. Tsaka meron din siya dito. Yan, no. Breezy decals. Helmet decals. May pa-sticker pa siya. So, salamat. Salamat. So, ito. Pasensya na sa late. Sa late ko. Sobrang excited ko. So, yan. Yung Fury. May kasama siyang clear visor. Tsaka Breezy decals. Tsaka may kasamang Breezy stickers na rin. So, yan. Siyempre, pinakamahalaga. Pinakamahalaga itong helmet. So, yan. Helmet bag. Wow. Shit. Napakaangas. Wow. Napakaangas. Wait lang. May customer. So, yan ang mga kaiba. May customer kasi kaya shit, ang ganda. Shit. Lining. Oh, shit. Matanggal pala siya. Siyang ikabit. So, ito na. Lalabas ko na siya. Boom! Oh my God! Yes, sir! So, itong helmet na to, kinuha ko siya
through SPAYlater. SPAYlater. So, mamaya tuturo ko sa inyo kung paano yung SPAYlater, kung paano i-activate sa inyong Shopee. Ayan. Wow! Wow! Kita niyo to? What? Paangas. Breezy, salamat. Pinirmahan mo yung helmet. Galing mo kayo, Pak. Ganda. Try natin. Yun. Pakalupit. Tulak ka rin. Pakalupit. Wow. Yan. Napaka-angas, dude. Napaka-angas, pre. Oh. Wow. Fit the fit siya, oh. Dude. Oh shit. Ganda nga. Dude, this one is perfect, dude. Gago! Fuel for adventure. Hindi sa hype siya, no? Ang ganda niya. Kung tutusin, mas maliit siya kay Recon. Mas maliit siya doon sa dati yung gamit kay Recon 2. Ganda. Ganda. Damn, man. Napaka-angas. So, tawag niya ito. Reviewin din natin siya pagkatapos na ito, mga tao. So, disclaimer lang, no? Hindi tayo sponsored ng Shopee o Shopee Pay sa video na ito. So, tuturuan ko kung paano mag-activate ng Shopee Pay later. So, punta tayo sa Me icon at hanapin ang SPAYlater na icon. So, yan. Punta tayo dyan sa pag pindot mo ng SPAYlater icon ay mapupunta tayo dito at dapat nakaregister ang number natin sa Shopee. So pag nakita ni Shopee yung number mo na nakaregister sa Shopee, ay magpapasa sila ng verification code sa'yo. Diyan. Pagkatapos ma-verify ang yung number ay kailangan mong i-upload ang ID mo. Lahat ng government ID, humid ID, passport, etc. etc. at saka driver's license. So ginamit ko driver's license. Yan, na-upload na natin siya. Then pupunta ka dito sa step number 2 naman, kailangan mong fill up ng place of birth, employment, self-employed or something. At sa emergency contact, kailangan mo rin yan, kapatid mo, nanay mo, asawa mo, phone number nila, at kung anong relationship mo sa kanila. So, click mo na rin yung by activating and mako-confirm ka na. So, sa facial verification naman, mag-open yung camera mo, then sundan mo lang kung ano yung pinapagawa sa'yo. Nod, face left, face right, mga ganong bagay. So, kadalasan, pag na-verify ka na, 1 hour to 2 hours, ma-verify ka na at activated ka na sa SPAYlater. So, ayan na. May 5,000 ka na credit limit. So, happy shopping! Day 2. I can feel the power, I can feel the power. Ay. Narin do. Sana hindi itong let's try itong bagong helmet.
natin masasagap ng mic yung wind noise. Whew. Yes sir. Breezy helmet. Fury. Balik sigla din ang aking shadow. So now let's talk about this helmet. Ganda ng shell niya. Ganda ng mga linings, paddings. So yung wind noise kagabi, mahina yung wind noise niya. So ang bigat naman is katulad sa Recon 2, dahil yun nga lang naman ang aking helmet. Recon 2 Breezy, mas mabigat ito kaysa kay Recon 2 Breezy para sa akin. Though mas maliit ito kaysa kay Recon 2 Breezy. The wind noise niya okay naman, tapos yung muffled sounds yung naririnig ko sa aking tambutso. Muffled sounds na siya. Hindi katulad nung sa Recon na naririnig ko yung lagitik ng mga tornilyo sa U-box ko, mga ganun bagay. Ito muffled sounds na siya, parang nasa studio. Yun. Nakulimlim. Sana maganda yung record nito. Bigla ang setup lang, then yun eh. Gusto ko lang magkaroon ng video yung Breezy helmet na to na kinuha natin sa Shopee SPAYlater or SPAYlater. Man, I need to be the thing that I just painted out. Man, you won't go see my vision, I'll be in it. I'ma kill it, I'ma take it all. Coming in, I'ma play it now. I'ma kill him, dog, I'ma play the ball. Cause I gotta go and get him, and I really just need